Hey, what is up guys? Welcome back to another video. Nga pala si Carl at ngayon, i-review natin yung Hayashi breads. Kung nanood kayo ng video ko kahapon, kita nyo naman hindi ko na-present ng maayos. Dapat pinipresent natin sila ng maayos. Gagawin natin ngayon, pupunta tayo dun sa kanto and then bibili tayo ng ilang pagkain nila. Dadalhin natin dito, iti-taste test natin, bibigyan natin ng rating. Disclaimer nga pala, itong video na to, katuwaan to, hindi ako professional food eater guys. Katuwaan lang to. Personal taste ko lang to sa pagkain, okay? So ayun, i-rate ko lang according dun. Tapos ayun, yun yung gagawin natin. So ayan, pupunta na tayo ngayon sa Hayashi. Are you ready to go to the kanto? We're gonna go there right now and we're gonna get the food. Dito na ako ngayon sa kanto. Lalakad tayo, pupunta tayo doon sa umaatras. Napaka-praning ko naman. Uy, wala pala, nag-withdraw pa pala ako. Ano ba yan? Palpak. Okay, pabalik ako. Withdraw muna ako, okay? Pabalik lang tayo dito. Kalimutan ko talaga mag-withdraw, OMG. Unbelievable. Ayun guys, dito ako sa may Puna Subdivision. Nililimit ko kasi yung yung kinukuha ko para iwas gastos. Kasi pag kinuha mo lahat ng pera mo guys, uubos agad yung pera mo, gagastusin mo yung lahat. What is up guys? Dito na ako sa pinarkingan ko kanina. Tagal ko nakapag-withdraw kasi yung unang pinuntahan ko na branch ng ATM, sira. Dysfunctional yung machine nila. Then yung pangalawang branch, may problema din. Ang taas na ng pila tapos nagka-problema din yung machine nila. Pero pagpunta ko doon, finifix pa nila kaya ayun, nabutan ko. Pero napahintay din ako. Tagal nun. Punta na tayo ngayon sa Hayashi. Init guys, grabe. Ano yung Hayashi guys? O-order na tayo. Hihintay ko yung order ko. Niinit pa kasi yan. Iinitin pa nila yung bread. Ako hihintayin mo. Hindi pa ako nakapagbayad. Kinunan ko talaga isa-isa yung bread nila kasi baka makalimutan ko na naman yung mga pangalan. Order ako ng pizza, cream cheese garlic, then taro chizu, yung violet, tapos karepan, chicken curry, then lastly yung UFO. Tawag dun. Sige lang, video ko kanina kasali yun. Napawisan ako guys. Tapos ng pila kanina sa ATM. Okay. Balik na tayo sa motorcycle natin. Nag-park ako sa malayo. Gusto kong maglakad. Kasi nakaupo na ako buong araw. Tapos ngayon, sobrang init naman pala. Sisisi na ako sa ginawa ko. Malayo pa naglalakarin ko guys. Malayo pa guys, pero malapit na. Sakit ng ultraviolet rays. Aray, I'm burning. Look, may bukas. Bukas yung gate nila. Baka may aso. Kailangan ko ng tumawid. Patawid. Ayun guys, nakatawid na ako. Success, buhay pa tayo. So ayun guys, dito yung order natin. See you at home. Uy, hey guys, welcome back. Kabalik na ako. Bili ko na yung kailangan nating i-review. Dito na yung pagkain. Wow! Ayan, isa-sort out ko muna guys. Dapat maayos ko na talaga yung pangalan kasi laking respeto ko sa kanila. Ang galing ng pagkain nila. So, lalagay ko sila dito sa green na plate. Dali lang. Then, 4, 5. Ito na yung 5 items. Ayan guys, ito lang yung niya. Ito yung packaging niya. Okay, makikita nyo. May tatak siyang Hayashi. Meron talaga silang tatak. Hayashi breads. Ayan. Okay, so officially, claim ko na, alam ko na yung pangalan ng baker nila. Hayashi breads. Hindi na pronounce. Oishi Soul. Okay. So, ayan na guys. Alright. Sort out ko muna. Nadurog siya. Nadurog siya guys. Hindi na siya aesthetically pleasing. Ito pala yung... kala ko may ipis. Ito pala yung UFO coffee. Coffee bread. Nagbubutcher naman ako ng pangalan. Guess what's this?
Guess what this is? It's the pizza. Okay, so andito na sila guys. Magdo-double check muna ako sa pangalan nila kasi baka magkamali na naman ako dito. I'm gonna be back in a second, bro. Boom! Yo, Shadow, tumahimik ka. Guys, ang ingay ng aso, but the show must go on. What is up guys? After 4 years, nakuha ko na yung kanilang mga pangalan. So ayan guys, dali lang, ang ingay ng aso, hintayin natin. So ayan guys, meron kasing bisita. So ayan, ang ingay. So lalakasan ko lang yung boses ko. Mangyayari ngayon guys, titikman natin yung isa-isa and then bibigyan natin ng comment and then bibigyan natin ng star yung overall na experience natin sa pagkain, alright? Dito na sila lahat sa plate. They're one big happy family. They look so happy. Guys, nadurog sila kasi mainit pa kasi pagkuha ko and then dumidikit-dikit sila sa sa container nila habang nagda-drive ako. Dating ko dito, dumidikit na sila, so turog. Guys, so try na natin. Tara na, ano pang hinihintay mo? Kyle, ang tagal mo. Uunahin natin tong pizza. So ayan. Meron siyang corn sa taas, tsaka konting pork ba yan? Hindi ako sigurado ano to. Malalaman natin yan kapag natikman ko na. May portion na nakalbo. Tulad ko in the future, makakalbo ko in the future guys, kaya ako nagka-cup kasi pangit na ng buhok ko. May bald spot na. So parehas kami, may bald spot na yun. Sayang, maganda sana to pagbili ko. Kakagatin ko na. Half na lang siya. Okay guys, natikman ko na. Lasa niya, okay, parang beef loaf pala yung parang beef loaf pala yung meat. And then, ayun, nalasahan ko yung corn. Medyo creamy, may pagka-creamy siya. Mako-comment ko lang siguro, medyo kulang siya ng sauce. Okay naman siya, may pa rin siya, masarap pa rin siya, but kulang yung sauce, content sauce. Tapos, bakit hindi ko makuha? Gusto na. Basically guys, dapat tatlong kagat lang yun pero hindi ko talaga ma-point out saan yung Kasi naghahanap ako ng butas sa mga pagkain, naghahanap ako ng problema, naghahanap ako ma-comment sa pagkain. Okay. Alam ko na yung problema dito. Para sa akin personally, parang nakulangan siya ng cheese. Kulangan siya ng konting cheese, tsaka yung sauce para more flavor. Naubusan ako ng terms guys. Hindi nga ako professional eh. Ano lang to? Tinambay lang to na review. Non-professional food review. Yan yung comment ko. Kulang siya ng content sauce and then cheese. And napakapal yung niya, yung bread. Pero masarap pa rin siya. Move on na naman tayo sa next food. Sa next item. Unahin ko yung mahihirap na mga pangalan, okay? Japanese to guys. By the way, meaning pala ng Hayashi is yung forest, okay? Yun yung meaning. Hayashi means forest. Yup, Uishiso. Correct me if I'm wrong sa pronunciation ko. Ang meaning niyan, looks delicious. Next natin na itatry is yung UFO coffee bun. So ilalapit ko sa camera guys. Ano yung UFO? Choo! Nasira na yung saucer niya. Ganito kasi. Durog na talaga siya guys. Para siyang UFO, may chiffon like lang siya. Interior. Tapos naka-coat lang siya ng parang something na brownish, light brown. Saucer yung shape niya. Titikman ko na. Tikman ko na guys. Hindi ko masyadong to be honest. Ewan ko, experimental ba to? Hindi masyado ako mahilig anyway sa mga coffee na flavors. Edible naman siya pero hindi ko siya masyadong bet yung flavor niya. Siguro para sa akin, kung lalagyan to ng konting cream, ng something na mag-explode sa loob. Kasi kung kinakain ko parang dry siya tapos mapait lang yung matitikman mo. Parang bread na tinuslo mo lang sa kape. May konting pagkaganon yung lasa niya. May konting sweetness, bitterness. Ayun nga, coffee nga eh. Yeah, kung ako siguro, personally, gagawin ko dito, lalagyan ko siguro siya ng konting something sa loob na babawiin niya yung
yung pait. Pero kulang talaga siya ng cream. Ito yung sasuggest ko dito. Ayun, yun na yung comment ko. Kulangan siya ng something milky, something creamy, milky stuff para mabawi yung yung dryness niya. Let's move on to the Taro Shizu. Violet, ube-like, content crumbs. Para siyang siopaw. May sesame seeds siya sa taas. Dalawa lang na nahulog na siguro yung iba. Such a lonely sesame seed. Tatlo pala sila. Kakagatin ko na. Ganito pala. Mali yung pagkakagat ko. Kasi may pasabog siya sa loob eh. Diba, yun, may coat siya na bread. Tapos sa loob, meron siyang ube. Then meron siyang cheese. Dapat kapag kumagat ka nito, yung tamang pagkakain nito, kagatin mo all the way. Hindi yung sa gilid muna kakagatin. Okay? Kasi ganun ako kumakain. Save the best for last. Sa last na yung nasa center. Tama pala nito para ma-even talaga siya. Kagat. Ganito. Tingnan nyo. Kalimutan ko yung sasabihin ko. Buhin ko na lang. Nawala yung kinakain ko. Nahulog yata eh. Remember ko na. So, mako-comment ko pala doon. Sarap nun. Kulang na siguro konti ng yung parang kasi na-dry yung flavor ng ube. Parang nawawala siya. Para siyang na-diminish. Ewan ko, para siyang hindi masyadong ube. Ewan ko kung nagme-make sense pero hindi siya masyadong ube yung ube niya. Tapos, ayan, yun lang yung comment ko. Kapag nadagdagan pa konti nun. Masarap kasi may pasabog. Yun yung gusto ko, yung may pasabog talaga sa pagkain. Kain nawala na yung ube. Wala na yung kinain ko. Ewan ko na saan yun napunta. Eto na tayo sa pangatlong. Hindi, save the best for last. Huwag pala to. Ito muna. Ito yung karepan. Right? Malapit ko. So, ayan. Parang siyang ordinary bread. May crispy siya na coat. Ano lang. Tapos medyo may oil siya. May whitish siya na portion dito. Na brownish sa taas tsaka sa baba. May crumb siya na medyo para siyang finray. Konti. I don't know. Not sure. Titikman mo na. 1, 2, 3, go! Ang galing! Seryoso ako guys. Hindi na ako nag-joke. Masarap na ito. Wow! Ang galing nun. Gusto ko yun. Isa pa. Ang galing! Gusto ko to. Nagbabihin din ako. Pasensya na kayo. Siguro ang comment, gusto ko na to. Okay na. Perfect na to. Pero kung may improvement lang, ito yung bread niya. Pa-extend lang siya ng konti. Para kasing siya, parang hindi siya yung gusto ko na bread. Pagka malampot siya. Basta ang sarap niya guys kasi nalalasahan ko yung spice. Parang siyang ulam talaga. Ulam naman talaga to eh. Ayan, tingnan niyo sa loob. Ngayon yung kagat ko, ang laki. Sarap eh. Sarap niya guys kasi medyo crispy yung nasa labas niya. So yan yung siguro. Comment ko dito. Paiklihan yung yung bread portion niya. Bilib ako dun. Isa pa. Ayun. Kapal kasi. Na-miss ko siya. Na-miss ko yung pasabog. Pero okay Gusto ko talaga. Pang-apat na yun. Ayun yung garlic cream. Nanapit ko. Ayun. Durog na siya. It's not about the looks. Ayun yung niya, mga crumbs. Yun yung mga halo-halo niya na spice konti. Kakagatin ko na. Ewan ko kung mauumay na yata ako kasi ang dami ko nang kinain. Tapul pa rin. Yun yung comment ko, okay? Yung bread dito, parang iba siya sa yung chicken curry. Bread ng garlic cream cheese. Gusto ko, yun din yung bread dito kasi medyo parang may pagkaiba talaga sila eh. Or hindi lang same yung proportion. Kasi dito napaka-perfect na kasi talaga. Yung pasabog niya, yung cream na dumidikit sa mo, sa lalamunan mo kapag kinagat mo na. Doon ka mahuhook. Yun yung punchline. Sarap niya guys, napaka-garlic ng flavor niya. Tapos may cheese siya. Malagkit, isa pa. Busog na ako. Galing talaga. Maku-comment siguro dito. Nahihiya ako maku-comment kasi perfect na kasi. Ano ba? Last na lang kasi kailangan ko talaga mag-comment. Wala kasing perfect na pagkain. May improve talaga yan. Hanapan natin. Okay, so ang comment ko na lang doon, siguro konting ng bread talaga. Gusto kong mas siya. May konting crisp pa. Para sa akin, kulang pa siya ng konting crisp. Then, yung flavor ng cream, kung palalakasan pa yun, wow, may improve pa to. So, ayun lang, yung bread tsaka yung cream. Konti lang. So, ayun guys, naubos na natin.
Naubos ba natin? Hindi ko pala naubos, sorry. Nakapag-comment na ako. So, it's time to give the stars, yo! Ilan ba ang marirate ko sa experience ko sa pagkain ko ng limang bread nila? Dali lang, mag-iisip muna ako. Ibibigay ko dito, bibigyan natin siya ng bibigyan natin siya ng 4.2. So, grabe, ang sarap nito. Re-recommend ko to. Makaano kayo ng mga Hayashi Bread Bakery. Ayan, 4.2. Malaki yan para sa akin, guys, kasi yung pasado is 3. So, kapag lumagpas na ng 3, ayun, malaking plus na yun. So, umabot siya ng 4.2 para sa akin. Pero anyway, hindi kasi ako mahilig sa bread. Pero, yung mga ibang timpla niya, nagawa niyang ipa-appreciate sa akin yung bread. Kasi ako, guys, napapagod ako kumain ng bread. Napaka-dry sa bibig. Ang kakapagod gumanong. Na-absorb niya yung saliva mo. Tapos hindi mo na malunok kasi wala ka ng laway. Anyway, guys, ayun. 4.2. Kung i-rate ko sila, pinakahuli itong coffee. Then next, pizza. Next yung ube. And then, next itong garlic cream cheese. And then, ito yung pinaka-first. Ito yung pinaka-mind-blown ako. Although, mind-blown na ako dito, pati nga dito eh. Sarap na siya. Ayun, tikman nyo to lahat. Ito lang, hindi ko talaga siya bet. Pero, ayo, para sa inyo, kung mahilig kayo ng flavor ng coffee sa bread, sarap siguro to para sa inyo. Pero para sa akin, kulang siya ng konting pasabog. Ayun guys, mag-agree ba kayo sa comments ko, tsaka sa rating? Comment din kayo sa baba kung anong iniisip nyo. Okay? May mga tanong kayo, mga suggestions, may mga masasuggest kayong i-review ko. Ayun, katuwaan lang tayo, i-review ko. Gagawan ko ng video and then review. Sana nag-enjoy kayo. Paki-like, paki-comment, paki-share, paki-subscribe. Gusto yung battery ko, guys. Oh my gosh. Till next time. Shoutout nga pala kay, ayokong magbasa pero nakakalimutan ko kasi nape-pressure talaga ako. Ayun, shoutout nga pala kay Yoji Cabana Rotoni. Kasama ko yan sa Arki noon. Tapos kay Binoy John Said. Ang close friend ko yun sa high school. May music video kami niyan noon. Nag-cover kami ng Thunder. Nakakatawa yung video namin. Pero ayun, hanapin nyo lang sa YouTube kung makikita nyo. Tsaka kung malalaman nyo na kami yun kasi ibang-ibang anyo namin doon. Para kaming ibang tao. Sabihin lang natin mas pogi kami ngayon. Shoutout nga rin pala kay John Richard Chu. Kala ko yan. Ang galing yan. Kung nasan ka man ngayon, ingat ka palagi. Okay? Kada tayo eh. Shoutout nga rin pala kay Architect Aaron Jenel Estestes. Shoutout sa family mo, shoutout sa friends. Yeah, hindi ako sigurado paano mag-shoutout. Sana okay na yun. Kung mali yung pagka-shoutout ko, paki-comment na sa baba kung anong tamang pagsa-shoutout.